Now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi ako makapaniwala na hinahalikan at niyayakap na ako ng lalaking pinapangarap ko lang noon. Hi DJ Rocky, itago niyo ako sa pangalang Joanna. At ito, ang aking secret file. Si Ranji, siya yung dream guy ko. Hindi siya gwapo pero napakatalino. At punong-puno ng respeto kahit kanino. Hindi siya lumaki sa yaman Ang totoo nga niyan, apply lang siya ng apply para makakuha siya ng pangdagdag gastos para makapag-college. So, grade 5 lang ako noon nung una ko siyang makita. Tapos sabi ko agad sa sarili ko, siya ang gusto kong maging asawa. O diba? Ang bata ko pa para mag-isip ng pag-aasawa. So fast forward, naging magkaibigan kami. Well, friendzoned ako nung time na yon, pero okay lang kasi mas nakikilala ko siya. Habang tumatagal, mas lalo kong pinapangarap na makasama siya habang buhay. Grade 6 ako nang bigla akong makatanggap ng sulat galing sa kanya. Akala ko, love letter. Akala nyo rin, no? Well, nag-expect din ako dun. But he just said, thank you to me, dun sa letter niya. Kasi naging friend niya raw ako. Kinilig nga ako habang binabasa ko yung sulat niya. Pero yun, sa bandang huli nung sulat niya, ang sabi niya sa akin, hihingin ko sana yung tulong mo na ligawan ko yung friend mo, si Joy. Oh my God talaga. Sana sinaksak niya na lang ako. Hihingi niya lang pala yung tulong ko para maligawan yung kaibigan ko. Pero syempre ako naman, si tangang friend ko, tinulungan ko siya sa panliligaw niya sa best friend ko. Kahit ang sakit-sakit. Pero kinaya ko naman. Grade 6 ako noon at si Ranji naman, second year college. So, si best friend ko tsaka si Ranji naging sila pero hindi nagtagal. Hindi ko na inalam kung bakit. Pero isa ako sa nasaktan sa nangyari sa kanilang dalawa. Parang ate ko na rin kasi si Joy, yung best friend ko. Ewan ko ba, basta mahilig lang akong makisama sa mga mas matanda sa akin. Yung tipong mas ahead sa akin. Ayoko ng mga ka-age ko lang. Gusto ko yung friend ko medyo mas mature sa akin. So fast forward, high school na ako, feeling ko dalaga na ako. Medyo nawala yung friendship namin ni Ranji. Di na kami nakapag-usap uli after nung breakup nila ni Joy. Ako, aral-aral muna and enjoy yung pagiging dalaga. Hanggang sa nag-4th year high school na ako. Nang muli kaming nagkausap ni Ranji. Nagkakasabay kasi kami sa jeep kung saan papasok ako sa eskwela. At siya rin naman. And by the way, civil engineering yung course niya. Tapos ako, first year college na. Oo, siya kasi nag-second course pa siya Well, anyway, sa wakas, sabi ko nung time na yun, magkakajowa na ako. At hinihiling ko na sana magkajowa na ako. Hindi naman sa pagmamayabang maganda naman kasi ako. Pero, nung time na yun, napapatanong ako, bakit wala pa rin akong jowa? So, second year college, Ranji and I became, hulaan ninyo, became friends pa rin. Pero, mas lumalalim na yung friendship namin. Lumalabas na kami, palagi na kaming magkausap. Palagi niya akong tinatanong about relationship. Ako naman, ayoko magtunong sa kanya Until one time, may nag-text sa akin. Girlfriend daw siya ni Ranji. Wala, paano? Paano nangyari? Wala namang naikukwento sa akin si Ranji. So, kinausap ko si Ranji. May girlfriend ka pala? May hinahon kong tanong sa kanya. Paano mo nalaman? Sagot niya. So, confirm, may girlfriend nga si Gago. Hindi ko pinakita sa kanya na nasaktan ako sa nalaman ko. Okay na ako dun sa sagot niya. Hindi ko na kailangan mang-usisa pa, diba? So, kinabukasan, tinawagan niya ako at sinabing, hintayin ko raw siya sa uwian ko. Dadaanan niya ako. Okay, sige, sabi ko. Pero niho, wala kaming masabi sa isa't isa. Sabay lang kaming umuwi, yun lang. After a week, Ranji messaged me. Makikipagkita ako kay Bel mamaya sa mall.
Makikipag-iwalay ako ng maayos sa kanya. Pagkatapos noon, please mag-usap tayo. Ay, hindi ako mapakali. Bakit niya naman gagawin yun kay Belle? Anong dahilan niya? Dami kong tanong sa utak ko. At one point, nag-aalala ako para kay Belle. Sino ba siya? Kasing tatag ko ba siya na kapag nasaktan, go lang? So kinabukasan nag-message sa akin si Ranchi. Andito ako sa ospital. Hindi kinaya ni Belle yung pakikipag-iwalay ko sa kanya. Hinika siya kakaiyak. Nagtangka pang tapusin yung buhay niya. Sorry, baka hindi na muna tayo magkita. Wala pa rin akong clue. Ano bang nangyari? Bakit niya kasi ginawa yun? Dahil ba sa akin? So taon na ang lumipas, 10 taon to be exact. Nabalitaan ko na kinasal sila ni Belle. At ang bongga ng kasal nila. I was hurt, I admit. But I was happy at the same time. Happy for them. So lumipas pa ang 6 na taon. May nag-message sa messenger ko. Iba yung pangalan. Hindi ko nga alam kung isisin ko ba o i-ignore ko lang. Pero parang may tumutulak sa akin na i-entertain yung nag-message sa akin. Si Ranji. Hindi ko alam kung bakit pero andito pa rin yung kilig sa akin nung malaman kong siya yung nag-message sa akin. Uuwi raw siya ng Pilipinas sa susunod na buwan. At kung pwede raw, ay magkita kami. Habang magka-chat kami, doon niya palang na-explain sa akin yung mga nangyari noon. Gusto niya raw talaga sanang hiwalayan si Belle dahil ako ang gusto niyang makasama. Ang dami kong iyak nung araw na yun. Nagmukmuk lang ako sa kwarto. Walang kain, walang ligo. Bakit? Ayoko na masaktan. Sa ibang bansa sila nanirahan ni Belle after nilang makasal. Yun daw kasi yung gusto ni Belle para malayo sa akin si Ranji. For 17 years, hindi na raw talaga nag-work yung marriage nila eh. Lagi pa rin daw isinusumbat ni Belle kay Ranji yun ang nangyari noon. Ako naman, ito, dalaga. Ewan ko ba? Para kasing may hinihintay talaga ako. So, yun na nga. Sinundo ko si Ranji sa airport. Tumakbo agad siya palapit sa akin. Wala siyang tigil ng kahahalik at kayayakap sa akin. At hindi pa rin ako makapaniwala na hinahalikan at niyayakap na ako ng lalaking pinapangarap ko lang noon. Muli, ako si Joanna, na naniniwala na kapag meant to be kayo, meant to be talaga kayo. At ito, ang aking secret file. Always your number one. FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.